Okay, good morning guys. A blessed Sunday to everyone, no. Okay, so medyo matagal tayong hindi gumawa ng video. And this time, meron akong isang idea na gusto ring i-introduce sa inyo which I'm planning to incorporate to my Hollow Blocks products. Ano 'yon? Nakikita ko kasing medyo magiging maganda rin tong klase ng produktong to, and that is the concrete post. Ito madalas yung makikita nyo sa mga bukid na freecast na poste na may mga nakabaon na bakal o dowels na sinasabitan siya ng barbed wire. So if your mga nasa probinsya, magandang klase rin ng negosyo to. So ito yung isa sa mga plano kong pasukin. So ngayon nagpe-prepare ako kasi meron akong kontrata sa kapatid ko. So about 20 post. Ang size niya is about 4 inches by 4 inches by 6 feet. So prinesyohan ko to ng about mga 450. So nakita ko kasi sa ads ang mga ganitong klase ng poste ay nagkakahalaga ng 400 and up. So nagkasundo kami ng brother ko na presyohan ko to ng 450 sa kanya. Okay, so tingnan natin yung preparation. So makikita nyo sa video dyan, makikita nyo nag-prepare din ako ng kumbaga ng footing para dun sa post, para pag in-install natin siya maganda ang kanyang pundasyon at hindi ito basta-basta mabubuwal. So para rin tong regular na poste. So ayan, yung aking post, ano yan, that's more than 6 feet kasama yung kanyang anchor doon sa kanyang paa. So ayan, so pina-prepare ko yan doon sa aking tauhan. So ito na rin yung aking hulmahan, nag-prepare na rin ako. Actually I made a few, pinapakita ko lang tong sample na to. So makikita nyo bukas yung both ends. So sasarahan ko later yan pag lalagyan ko na siya ng concrete mix. Okay, so ang ilalagay kong mixture dyan is yung ratio is yung sinasabi nating 1, 2, 3. For every 1 part of cement, meron siyang 2 parts ng gravel at saka 3 parts ng sand para maganda yung kanyang pagkaka-binding. So later on, let's see habang ginagawa ko to. Okay, so ang dowel nito i-prepare ko lang as 20 cm since 4x4 lang yung aking poste. So ikakat ko to accordingly. So maglalagay ako ng 5 dowels per post. So kailangan ko mayroon akong 4 na hulmahan. So kung 5, kailangan gumawa ng 20 na ganito. So I need to cut 20 pieces of this. So pag naka halfway na, pwede ko na siyang i-bend at putulin, then gamitin na to as may pansukat. So there. Okay guys, so naputol ko na yung dami ng quantity ng bakal na kailangan ko. So nandyan na siya. So at this point, ang gagawin ko is i-bend ko siya sa half. So this is 20 centimeters. I-bend ko siya sa 10 ng about 85 degrees. And later on papakita ko sa inyo, this is because for safety purposes. So yeah, bend ko siya ng about 85. So hindi siya eksaktong 90, medyo nakataas siya. I-illustrate ko mamaya, that's for safety reasons kung bakit ko ginagawa to. Okay guys, so ayan, na-bend ko na lahat ng 85 degrees yung lahat ng piraso na kailangan ko para sa ating gagamiting dowels. Okay, so yung piece ng wood na kinat natin,
ipang cover natin yan on both ends. So should be like this. Gagawin natin to on both ends ng hulmahan natin. Okay. Ayan. Okay. May cover na yung both ends niya. So ayan. Pinatong na rin natin yung ano diyan, yung reinforcement bar. So ganyan mangyayari sa kanya. Right. So ang cover should be on the both ends. Ayan, nakikita nyo. Though may maliit na butas dyan, it should be okay kasi malapot naman yung gagawin nating mixture. Hindi naman din tatagas dyan yan. And kung meron kayong used motor oil, magandang lagyan nyo yung hulmahan kasi para hindi kumapit ng gusto yung semento sa ating forma. At least ma-maintain natin yung kanyang tibay. So ayan, applyan lang natin. Applyan natin yan from the base hanggang dun sa lahat ng mga gilid niya. So ang gagawin natin ngayon, i-prepare natin yung ating concrete mixture. Yung ratio niya is 1:3 para sa concrete. Ibig sabihin, 1 part of cement, 3 parts of sand at 2 parts ng gravel. So yun yung 1:3. Usually yung ginagamit natin sa matigas na konkreto. Okay, so hintayin lang natin, pasipsipin lang natin yung tubig dyan and then haluin natin mamaya. Okay, so kaya lang natin sumipsip muna yung tubig. Okay, so hintayin lang natin, sisipsipin niya yan for a while. So maghintay lang tayo. Okay, so once ready na ang mixture, isalin sa lalagyan. Then lagyan sa hulmahan. Okay, so i-transfer sa hulmahan hanggang ito ay makuha. Okay. So okay guys, so ang next na ilalagay natin is yung dowel na binend natin kanina, no. Ilagay natin doon sa markings na dapat nating paglagyan. So yan. Ibaon lang natin. Ganyan. Okay, so hayaan nyo siyang maging ganyan. And then pag natuyo na yan, you just have to itatayo nyo kung ilalagay nyo na yung inyong interlinks. So yun lang. Kakainin din ng halo yan. So pwede nyo rin lagyan ng bato dyan. Okay. Knock nyo lang ng konti. Yan. So okay lang kahit sa direction na punta yan. Gumalaw man ng konti.
okay lang din yan. So hanapin niyo yung mga markings nyo saan ilalagay. So ito pa,